Sa video natin yan, pag-uusapan natin kung paano nga ba magkaroon ng unlimited video ideas about or around sa niche na napili mo. Kung gusto mo magkaroon ng mas malalim na foundation ng channel mo, just keep on watching. Hi guys! Welcome back to my channel. Ako nga pala si Jigs at alam kong nahirapan ka ng mag-isip ng yung susunod na content. Maaaring sa naunang 10 videos mo ay meron ka pang listahan ng mga gusto mong gawin. Pero alam kong dumating na ang panahon na wala ka na talagang maisip. Dahil kailangan mo mag-upload sa channel mo ay kung ano na lang ang gagawin mo. Nakapag-upload ka nga pero parang nabawasan ang quality ng videos mo. Dahil ito sa hindi ito napag-isipan at hindi napaghanda ang mabuti. Totoo ang sabi ni Benjamin Franklin. Ang sabi niya, if you fail to plan, you are planning to fail. Para mas maunawaan mo ang pinag-uusapan natin, ay kinakailangan alam mo na ang niche mo. Kung di mo pa alam ang tamang niche para sa'yo, ay panoorin mo ang episode ko tungkol dito para malaman mo kung ano nga ba ang niche at kung paano mo ito malalaman. I-click mo lang ang link sa taas para mapanood ang video na ito. Huwag ka lang dapat basta mag-upload lang na mag-upload. Kinakailangan quality ang lumabas sa channel mo, hindi yung basta masabing may ma-upload lang. Kung sikat ka na, ay maaaring marami pa rin ang manood niyan. Pero kung isa ka pa lang na small YouTuber, ay dapat may value ang content na i-upload mo para panoorin ka ng mga potential viewers mo. Ibibigay ko sa iyo ang mga tips na makapagbigay sa iyo ng unlimited source of video ideas para sa channel mo at lalong-lalo na para sa niche na napili mo. Ito rin ang mga tips na katulong sa akin para mas may organize ko at may schedule kong mabuti ang mga content na naisip ko. Kung ready ka na, let's jump into it. Tip number 1. Break down your niche up to the dumbest things. Gusto ko mga katagang great things comes from small and simple things. Kung maalala mo sa previous episode ko, sinabi ko doon na dapat alam mo kung paano mag-search ang mga potential viewers mo. Karaniwan kasi, ang mga keywords na ginagamit nila ay yung pinaka-basic na basic sa niche na napili mo. Halimbawa, kung ang niche mo ay mga how-to videos, ang pinakamabisang content na pwede mong gawin ay ang pinaka-basic na pwede mong maisip. Mula sa paraan kung paano nga ba magbukas ang computer hanggang sa paraan kung paano nga ba ito mag-shutdown. Aminin man natin o hindi, tayo mismo ay may pagkakataon na kahit alam na natin ang sagot ay sinesearch pa rin natin ang mga pinakasimpleng bagay na ito. Ang bawat video na magagawa mo dahil sa mga pira-pirasong maliit na topic sa niche mo ang makakapagbigay sa iyo ng mga malalaking bagay para sa growth mo sa YouTube. Tip number 2. Create a YouTube series. Isa sa pinaka-epektibong paraan para makagawa ka ng maraming content para sa channel mo ay ang pagkakaroon ng YouTube series. Kagaya ng ginagawa ko ngayon. Dahil nakalink ang content nito sa bawat isa ay madaling mahanap ng mga viewers mo ang mga susunod mong videos. Meron silang maabangang videos dahil alam nilang meron pang parating. Kung gusto mong gawin ito ay nangangailangan ng pinaghahandaang pagpaplano. Mula sa pag-iisip kung ano nga ba ang pagkakasunod-sunod ng mga episodes hanggang sa schedule kung kailan nga ba ito ipapalabas sa channel mo. Kung ikaw ay gumagawa ng mga gaming videos, pwede kang gumawa ng mga walkthroughs o kaya naman review about sa game o sa character nito. Pwede ka rin magkaroon ng collections ng mga gameplay videos mo. Basta ang mga series na gagawin mo ay makakadagdag sa credibility mo. Tip number 3. Recreate and improve your previous content. Gusto kong pag-aralan natin ang mga katagang what is true yesterday may not be true today. And what is true today may not be true tomorrow. Marahil maraming ibig sabihin ito sa maraming aspeto ng buhay. Pero pagdating sa mga content mo na ginawa mo last year, ay maaaring yun ay hindi na applicable sa panahon natin ngayon.
Huwag mo isiping dahil nagawa mo na ang isang topic sa niche mo ay aalisin mo na siya sa listahan ng mga videos na pwede mong gawin. Nagkakamali ka dyan. Dahil habang lumilipas ang panahon ay marami kang matutunan along the way na makakapag-improve sa sarili mo. Sabi nga ni Heraclitus sa kanyang sikat na quotation, sabi niya, "The only constant in life is change." Maaaring ang mga video tutorials na ginawa mo last year ay meron ng update ngayon. At meron ka pang pwedeng may dagdag sa mga bagay na naibigay mo na noon. Kaya huwag kang matakot na i-recreate or improve ang mga previous content mo. Makakatulong ang practice na to para madagdagan ng content na galing sa channel mo na lalabas sa mga YouTube search results. Tip number 4. Do overlapping contents. Dito lalabas ang pagiging creative mo sa paggawa mo ng content. Kung meron ka mang ginagawang content ngayon na related sa mga previous videos mo, ay gamitin mo tong opportunity para ma-introduce mo sa mga bagong viewers mo ang mga dating videos mo na related sa ginagawa mo ngayon. Sa ganitong paraan ay malaki ang possibility na lumabas sa multiple keywords ng niche mo ang video mo dahil sa pag-overlap nito sa iba mo pang mga videos. Ibig sabihin nito ay lumalaki ang chance mo na mahanap ng mga tao ang content mo. Tip number 5. Explore more about or around your niche. Magkaroon ka ng panahong mag-research about sa niche mo. Kapag kasi hindi ka nagre-research ay talagang mawawalan ka ng idea para sa mga content mo. Ang lahat naman ay nagsisimula sa isang keyword of curiosity. Mapagtutuunan mo ng pansin ang pag-improve sa content mo kaysa sa content na alam mo nang hindi papatok ay i-upload mo pa rin. Ito rin ang magandang pagkakataon para mapag-aralan mong mabuti ang mga graphs na makikita mo sa analytics ng YouTube Studio mo. Kapag hindi mo ito napag-aralan mabuti ay malaki ang mawawala sa iyong opportunity. Diyan mo kasi malalaman ang behavior ng content mo at ng channel mo. Diyan mo rin kasi malalaman kung anong mga topic ang patok sa mga viewers mo at kung ano naman ang dapat mong iwasan. Trial and error kumbaga, hanggang sa makamtan mo ang tagumpay na inaasam mo. Hindi mo kailangang ibuhos na isang bagsakan ng lahat ng nalalaman mo tungkol sa isang bagay. Kadalasan kung ano pa ang pinakasimple na pinaghahandaang content ay yun pa ang kadalasang humahakot ng views sa subscribers. Kaya kung gusto mong matuto kung paano nga ba dumami ang views sa subscribers, ay panoorin mo lang ang previous episode ng series na ito. Comment below kung meron ka pang alam ng mga tips na nakatulong sa'yo para magkaroon ng unlimited source of good and quality video ideas. Let me know. Habang ginagawa mo yan, ay panoorin mo rin ang mga video sa gilid ko para matutunan mo ang mga iba pang best practices sa YouTube. Muli, maraming salamat sa panonood. Bye-bye!